Videoan mo rin siya. Parang dati yatid namin si Papa nung mairiin. Saan tayo kakain? Bye. Life in Dubai. Good morning. Good morning. Kita ba? Ay, ang lapit. Ganyan. I-front ka mo kasi. Hirap. المحطة القادمة هي أبراج الإمارات. The next station is Emirates Towers. Yan, makita-kita oh. Emirates Tower. Pag sa natin ito sa Burj Khalifa. Yung building dito parang Makati lang na. Dapat antahan dito. Yan, pinag-deliver para sa lahat ng siya. Para sa mga nagmamadali. Oo. Pagod na ako. Nakakapagod. Dito kami dumaan. Dito kami dumaan. Ano, doon na ka tayo. Ano, sa Burj Khalifa na kayo para makita niyo sa labas.